Excited na ako. Ako din. Game. 2, 1. Ito ang Glamour Packs! Hindi nakatingin si Mamang Tubero. Sa turn ng bawat player, chance natin na maglagay ng isang tool sa kanyang belt. Ingat lang dahil kapag bumigat ang belt ni Mamang Tubero, magugulat siya at mababasa tayong lahat. Meron lang tayong tagdadalawang life. Babawasan ng life natin kapag nagulat si Mamang Tubero. Kung sino yung may matirang life sa huli, siya yung panalo. Ano-ano ba yung mga tools ni Mamang Tubero? Screwdriver, Dalawang wrench, hammer, dalawang metro. Faucet. Okay, mauna na lang yung player na pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Wala, wait lang. Your next Nixie next ka na. Hammer ulit? Ay! Oh! Si Nixie. Oh Uy, my uy, God! uy, uy. Oh my God! Dahil nagulat ni Kuya Siren, si Mamang Tubero, mababawasan na siya ng life. Nakagana na si Kuya Siren. Yeah! Bigla, boom! Boom! Wala! May Uy, bigla uy, ka uy. pa. Ikaw na, Pipa. Huwag galawin yung table. Ha, si Jana! Jana, ganun yung mukha. Jana, ganun yung mukha. Grabe ka naman sa akin. Ah! Ayoko na. Basta si Jana. Ah! Ba't ganun? Omar! May lumabas May ba? lumabas ba? Wala! Wala Teka, ulitin lumabas. natin. Dadanggalin pa. Bakit ganun? Doon papunta yung tubig. Doon papunta yung tubig. Si Omar ay may one life! At ituloy na natin ang game. Hala, ako na naman. Game. Yoda first. Babagsak ko. Oh my Yes, gosh. hindi pa. Ay! Oh. Ay, kuya, Ako na. ikaw. Wait. One life na lang din ang meron ako at si Nixie may dalawa So, pa. reset ulit. Lapit niyo mukha nyo para pag nabasa. Gusto ko mabasa. Ay, naku po. Oh, hulog agad, Omar. Sinasadya. Lapit niyo mukha. Ang daya ano eh. Mabigat pa naman kamay ko. Sige na, accepted ko na nabasa ako. Jana. Lapit mo ka, Jana. Lapit mukha kayo rin. Hindi, para... Ako rin, gusto ko rin mabasa. Wait lang, wait lang. Okay, okay. One Okay. last na lang ako. Kay Kuya Siren, ang life niya, 1 na lang. Pati kaya siya, 1. At ako, 2. Sabay na, mini. Pipay, lapit mo ka. Ito pinakamagaan. Oh, ikaw na, Jana. Copyright. Copyright. Wait lang, wait lang. Huwag niyo kasi anoan yung table. Oh, wala ka ano sa table. Hands off the okay, table. okay. Mukha lapit. Ah! Oh! Answer! Ikaw, Amor. Lapit daw yung mukha. At ako! Teka, di tayo nabasa.
Nagulat ako. Basta ako. Okay, out na sa Yosho. Magaan na. Lapit mo Pinakamabigat kami. agad. Oo. Pinakamabigat agad para din sa akin. I'm very, very nervous. Naku po. Lapit na mukha nyo. Wala na. Binagatan agad. Siyempre sa gitna agad para kung ano lagay nila. Sige naman. Aba. Yan, hiningi mo. Nabasa ako. Hiningi mo. Okay, out na. Out na rin si Jana. Let's go. Uy, hindi nakapato. Ay, nakapato. Ah! Panalo ako! Yay! Congratulations. Thank you! At ang nanalo ay si Nixie! Hindi talaga siya nabawasan ng life. Basahin na natin si Nixie! Wah, isa pa! Dahil dyan, lapit lahat mo ka! Isa pa!